55 pulis sa Bicol ang isa sa ilalim sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC sa Police Regional Training Center o PRTC Bicol simula ngayong araw. Isa sa mga pulis na ito ang 22 taon na sa serbisyo na si Police Executive Master Sergeant Marlo Caballero, Deputy Chief of Police ng Esperanza Municipal Police Station. Aniya, maliban sa mandatory ang pagpapasailalim sa naturang kurso, malaking tulong ito sa kanya dahil sa dagdag na kaalaman na matututunan niya at magagamit niya sa serbisyo. Nag-undergo pa rin ako ng schooling nito para at least madagdagan pa yung mga knowledge at experience ko sa pagtatrabaho. At the same time, isa siya sa mga requirements para stepping stone naman to Officer Candidate Course OCC. So, tinig ko ito para may preparation rin ako sa next schooling ko sa OCC. Ayon kay Police Colonel Richard Aquitania, Chief ng PRTC Bicol, bukod sa promotion, ang PSSLC ay malaking tulong sa paghubog sa kapulisan na maging leader ng kapwa nila pulis na nasa mababang ranggo. Itong PSSLC is designed for them to become a supervisor in their respective sections. Kasi supervisory na ito, level of their position. Ibig sabihin, nagsusupervise na sila ng isang team, one or team sa section nila, supervisor na sila. So next in line, magiging silang chief section of their own offices. So ito pa, another thing, ang importante nitong mandatory course na PSSLC is again a requisite for their next promotion. Hindi sila pwedeng maging Police Executive Master Sergeant or SPO4 kung hindi nila makukuha itong PSSLC. Ang 55 estudyante ay ang mga senior non-commissioned officers na may ranggong Police Staff Master Sergeant o PSMS hanggang Police Chief Master Sergeant o PCMS. Sila ang unang batch ngayong taon na isa sa ilalim sa 3.5 buwan na pinagsamang academic at non-academic discussions. Bali, more on academic training sila. Mayroon silang 20% non-academics and 80% academics. Bali, more on supervision and leadership ang itinatakol dito sa kanila. More on discussion and mayroon sila mga activities na gagawin sa labas. Like for example, yung Enhanced Community Immersion Program. Hindi lang dito sila sa loob, mag-i-immerse sila sa community. Nagpakita naman ng suporta sa muling pagbubukas ng kurso si Police Colonel Nelson Pacalso, Chief ng Regional Personnel and Records Management Division na nagsilbing pangunahing pandangal. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.